mga Urago na nandito tayo ngayon sa Skyway. Galing tayo maghatid ng mga kasama natin sa trabaho. Welcome sa akin channel. Isa naman panibagong araw sa inyong lahat. Panibagong pakikipagsapalaran dito sa kalsada. Ayan, nandito tayo ngayon sa may Taguig at galing tayo ng sukat sa Parañaque City. Ayan mga Uragon, medyo mababa yung ulap. Sana wag nang umulan. Ayan, nandito na tayo sa may C5 bandang Taguig City. At Happy New Year sa inyong lahat. At sana sa taong 23 ay maging masagana na po ang ating pamumuhay. Sana bumaba na yung ating mga sibuyas. Ayan. Mega love shoutout po doon sa mga kaibigan nating OFW, sa mga nasa Middle East po. Mega love shoutout po sa inyo. Magandang tanghali po sa inyo lahat dyan sa Middle East. At magandang gabi po dyan sa mga kaibigan natin sa Hong Kong or sa China or sa Taiwan kung kayo. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pagbabiyahe at medyo dandahan lang sa pagmamaneho. Sa mga subscriber po natin, mga driver, ingat-ingat po tayong lahat sa ating pagmamaneho at mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, nandito po tayo ngayon sa may malapit sa airport. Medyo mabilis-bilis yung ating biyahe ngayon kasi hindi na mawala naman po masyadong traffic. Ayan, ito nga po at panoorin nyo po yung aking isang upload na in-upload ko po yung pag-deliver namin doon sa Cavite, doon sa Cavite ng isa nating clients. Yung nag-request po siya ng yung paa kasi niya naputol nung madisgrasya siya doon sa kanyata sa may mabanda ng Mandaluyong yata siya na disgrasya. Nagmumotor po siya, nabangga po sila ng mag-asawa ng isang truck at nadaganan po yung kanyang paa, yun naputol po. Kaya nag-request po siya sa ating agency or sa ating opisina na magkaroon uli ng panibagong paa kasi dati nabigyan na siya. After 3 years yata medyo nasira, kaya ayan pinagpagawa ulit siya ng panibagong alalay sa kanyang buhay. Yung ating paa po kasi kasama po yan ng ating buhay kasi kung wala po tayong paa mahihirapan po tayong kumilos. Kaya ayun, mega love shoutout po doon sa taga-Tansa na nabigyan na ng panibagong paa. At sa susunod po natin pagbalik doon ibablog po natin siya kung kumusta na ulit siya. Ayan, marami pong tinutulungan yung ating opisina. Saan man sulok po kayo ng Pilipinas naroon, basta po ang pagkaka-aksidente nyo ay regarding sa trabaho or pauwi man kayo, kung pauwi man kayo o papasok ng inyong mga pinapasukan o trabaho. Kaya wag po kayong mahihiyang mawawala ng pag-asa sa buhay at kailangan lang po natin ng sipag at tiyaga. Yung mga gustong humingi po ng tulong doon po sa mga miyembro ng Social Security System or SSS, pwede po kayong humingi ng tulong kung kayo po ay kahit isang buwan pa lang po kayo nakakapagulog sa SSS. Kung may problema po kayo doon sa inyong mga halimbawa, naipit yung inyong kamay, hindi kayo makapagtrabaho, pwede po kayo humingi ng tulong at bisitahin nyo lang po yung aming FB page sa ECC. Makikita nyo na po yan o kaya sa maliban po sa FB page, makikita nyo rin po yan sa ating mayroon din po silang tawag doon sa wala lang po silang YouTube. Pwede nyo po kayong mag-comment kung sakasakaling gusto nyo malaman kung paano. Pwede po kayong mag-comment dito sa aking video ito at pag nabasa ko po, re-reply ko kayo kaagad. Ibibigay ko sa inyo yung numero or ibang mga detalye
para matulungan po kayo kung sakasakali. Ito po ay hindi naman na pinapangako na kaagad-agad matutulungan. At siyempre napakarami rin tao na binibigyan ng tulong, kagaya po ng ating mga kaibigan biktima ng alam nyo na yung nangyari sa mundo. Meron po silang mga tinatawag na financial assistance. Kaya lang sa ngayon po ay natigil ito dahil bagong taon at saka wala pa pong budget na naipababa sa ating opisina. Pero yung kung kailangan nyo po ng tulong, kung halimbawa yung mga kaibigan at kamag-anak nyo po nangangailangan ng tulong tungkol sa paa na naputulan, huwag po kayong mahihiyang lumapit. At basta po yung pasyente po, miyembro po siya ng GSIS or ng SSS po. Kahit na sabihin na natin isang buwan pa lamang po siya miyembro. Kaya ayan, huwag na pong mahihiya para po sa kinabukasan po ng pamilya naman po yan. Kasi napakahirap po magtrabaho kung nakasaklay po tayo. Kaya mas maganda po kung magre-request tayo ng panibagong paa. Pero yung mga bakal po, yung mga naputol pong daliri or kamay, wala po tayong magagawa dyan, wala po tayong hindi po yan natutulungan ng aming agency or ng aming opisina. Pero kung need nyo po ng financial assistance livelihood, mayroon naman pong tinutulong sa ating opisina sa livelihood. Pero kailangan po muna kayong ECI or puntahan ng ating mga kasamahan sa opisina. Kaya ayan, shout out po sa inyo lahat at sana makatulong po tayo sa ating mga kababayang nangangailangan ng tulong. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa Makati area. Dito po tayo sa may ayan po, nasa may Walter Mart po tayo dito sa may Makati. Dito po tayo sa may Amorsolo at Gamboa, Makati City. Ayan, shout out sa mga nasa taas ng building, naglalaki ang building dito sa Makati ng financial district ng Pilipinas, Makati City. Ayan, liko na po tayo dito, papunta po tayo ng Amorsolo at saka sa may Gamboa Street sa Makati City. Ayan, medyo malabo na po yung ating video kasi gumagabi na, madilim na rin po dito sa ating dinadaanan. At shout out po sa ating mga kaibigang drivers at mga riders. Ayan, shout out po at magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo at medyo pinutol natin kanina kasi may naka-stop. Sayang naman kung habang naka-stop ay ating binibidyohan. Ayan, panibagong stoplight, wala pa pong 100 meters stoplight na naman. Dito po tayo sa may Rufino Street sa may Makati City. Ayan, sa may Rufino Street na po tayo. Rufino Street corner ng Amorsolo. Ayan, stoplight po, diretso lang po tayo. Medyo dito sa area na to medyo matraffic ng konti kasi mayroong mga tumatawid din dito at saka mayroong kumakaliwa. Ayan, nakalagpas na po tayo dito sa area na to. Medyo matraffic yung papunta po ng south kasi maraming kainan, maraming mga Chinese at saka mga Chikwa dyan na kumakain sa mga restaurant na yan. Ayan, malapit na po tayo sa susunod na stoplight sa may Makati Medical Center. Ayan, at stoplight na naman. Nandito na po tayo ngayon sa may Pintos Clinic sa tabi ng Makati Medical Center. Ayan, stoplight po natin, stoplight. Ayan, diretso lang po tayo at doon po sa mga interesado or mayroong interesado doon sa mga sinabi po natin na gustong magkaroon ng bakal na paa, kontakin nyo lamang po ako at bibigyan ko kayo ng mga detalye or
ibibigay ko sa inyo yung number or yung website ng agency para makapag-tanong kayo. Ayan, stoplight na naman dito sa may Salcedo. At time check mga orago na 5:41 na ng gabi. Medyo traffic dito sa may Salcedo, dito sa may Salcedo, De La Rosa, corner ng De La Rosa at Salcedo Street, Makati City. Ayan, volume yung traffic. Tatawid po kasi tayo ng Ayala dito sa may Salcedo, Ayala corner Salcedo po. Tatawid po tayo doon, diretso lamang po tayo roon sa dulo. At pagdating po sa dulo, kakaliwa na naman po tayo. Ayan, medyo madilim na. Ang oras po natin ay 5:42 na ng gabi. Ayan, talagang ganito ang buhay ng driver. Bilang driver po, tuloy-tuloy lang po tayo sa pagmamaneho at ingat-ingat po tayong lahat. Ayan, naka-stop pero pinapagod tayo. Bakit hindi gumuyong na zonahan natin? Ayan, gabi na naman po at medyo matraffic na dito sa Makati, kung saan napakaraming building at nag-opisina rito. Ayan, kuna naman po tayo dito sa kabila na po tayo ng Salcedo. Ayan, kakaliwa po tayo dyan sa may stoplight na yan. Ayan po, dito na po tayo sa may stoplight ulit at kakaliwa po tayo rito. Shoutout sa ating masipag na traffic enforcer. Ayan, nandito na po tayo sa Buendia. Nasa Buendia na po tayo, or Senator Hel po yan. Kanto po ng Geronimo, corner ng Buendia, Makati City. Ayan po, nasa Buendia na tayo. Malapit na po tayo doon sa ating opisina o ating pinapasukan. Kaya nga lang po medyo madilim na, kaya okay lang po, sana tuloy-tuloy lang po tayo. At wag po natin kalilimutan na shoutout po sa inyo lahat. At maraming salamat po sa ating mga kaibigang OFW at sa ating mga kaibigang subscriber. At nandito po tayo sa Tordesillas Street sa may kanto ng Senator Hel Puyat or Buendia. At maraming salamat po sa lahat ng ating mga kaibigan subscriber, sa mga kaibigan po nating OFW at mga silent sa viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. At mag-iingat po tayo sa ating paglalakbay. Maraming salamat po. Bye bye.